Noon pa man, meron ng Emperor quality level car na ang Toyota. Ito ang Toyota Century. Ito na nga ba ang pangtapat ng Japan sa Rolls-Royce? Sa video na to, aalamin natin ang specs at customizable features ng bagong 2024 Toyota Century. Ano nga ba ang ibig sabihin ng Toyota Golden Phoenix logo sa harapan nito? At sinasabi ng iba na kung ang Rolls-Royce ang Apple ng car industry, baka itong Century na ang Samsung ng Toyota sa ultra luxury segment. Worth the hype nga ba ang Toyota Century? Pag-usapan natin yan. History muna tayo. Ang ibig sabihin ng salitang century ay a period of 100 years o 100 taon. Resulta din ang Toyota Century ng mabilis na pag-unlad ng Japan noong 90s. Kung mapapansin nyo, Japan ang isa sa pinakamayamang bansa sa Asia noong 90s dahil sila ang unang nagkaroon ng innovation sa technology, robotics at malakas din sila makipagpalitan ng produkto sa mga kalapit bansa. Sumabog talaga ng husto ang ekonomiya ng Japan noong mga panahon na yon. At dahil dyan, marami na ding mayayamang Hapon ang nagde-demand ng mga ultra luxury cars. Ang 1997 Toyota Century ay powered ng 1GZ FE engine, ang kauna-unahang front-engine rear-wheel drive ng Japan na may V12 engine. Advertised on paper na may 276 horsepower pero sinasabing umaabot ito ng 295 horsepower stock sa 340 pound-feet ng torque. Isang trivia pa tungkol sa makina ng Toyota Century ay ito din ang kinasa ni Smokey Nagata sa V12 Top Secret Supra niya at kinabitan pa ng twin turbo. Tinono niya ito ng matindi para umabot ng 1,000 plus horsepower. Ang kagandahan sa mga luxury engines ng Toyota gaya ng makina ng Century ay hindi man ito sobrang bilis, napakatibay naman at yung mga materyales kayang magbabad sa init at pressure. Pag-usapan naman natin ngayon ang bagong 2024 Toyota Century. Di hamak na mas luxurious ito kaysa sa mga bagong Toyota at Lexus SUV ngayon at ito rin ang pinakamahal. Ang plano ng Toyota ay mag-build lang sila ng 30 units kada buwan nitong Toyota Century. At ang Toyota Century sadly ay para lang sa Japanese market. Hindi muna nila ito binebenta sa ibang bansa, pinapanatili muna ito ng Toyota na pure JDM. Kung nagtataka kayo kung magkano ang Toyota Century, ito ay may estimated price na $170,000 o kung i-convert mo sa peso ay over 10 million pesos. Pag-usapan naman natin ang specs. Ang Century SUV ay merong TNGA platform pero kung ikukumpara mo sa lumang Toyota Century, napakadami na nitong upgrade sa body, upgrade sa rigidity at marami pang improvements para masigurado ng Toyota ang optimum ride comfort para sa mga pasahero nila. Para maging luxury talaga ang experience, nag-install ang Toyota ng clear laminated glass sa may bandang cabin side ng cargo space. Yung separator na nagse-separate dun sa driver at passenger, nilagyan nila yun ng laminated glass para yung mga tao sa likuran marerelax sa katahimikan at hindi nila maririnig yung usapan ng mga driver. Sa likod meron din silang fully reclining seats at bukod pa dyan, isang feature na kakaiba dito ay yung rear comfort mode. Kapag ka in-enable mo, magkakaroon ng mas malambot na suspension sa likuran para hindi masyadong mawigil yung nasa likuran. Nagdi-distribute ito ng driving at braking force para smooth pa rin ang experience sa rear passengers. Ang makina ng Toyota Century naman ay isang malaking plug-in hybrid powertrain at hindi rin ito matipid sa gas dahil meron itong 3.5 liter V6 engine. Dahil syempre kung mayaman ka naman talaga at kaya mong bilhin itong Toyota Century, hindi ka naman magre-reklamo siguro kung mahal o mura yung gasolina. Ito ay isang CVT transmission at all-wheel drive. Oo, tama po, pang-akyatan din ang Toyota Century at may rear-mounted electric motor. Ang mga specs nito sa bilis ay meron itong combined output na 406 horsepower o 303 kilowatts na halos kapareho ng Lexus TX. Sinasabi ng Toyota na marami ka pang pwedeng gawing customization possibilities sa version na to ng Toyota Century. At nag-o-offer din sila ng napakaraming exterior colors gaya ng two-tone at maraming interior upholstery possibility. At meron din silang ilalabas na GR Badge sporty version nitong Toyota Century na may sliding doors at pwede ka rin mamili ng mga gulong at mga mags. Pwede mo rin nga pala i-customize yung mga pintuan nito kung nabubuksan ba kagaya ng pintuan o sliding door at pwede ka rin pala makakuha ng customized convertible type na Toyota Century model. At nga pala bago ko makalimutan, ano nga ba yung ibig sabihin nitong Gold Phoenix emblem dun sa harapan ng Toyota? Dahil hindi mo yun makikita sa normal na Toyota badge at sa Lexus badge, dito mo lang yan halos makikita sa Toyota Century. So ang Gold Phoenix emblem nito sa harapan ay tinatawag na Fusisho at nagre-represent ito ng Imperial House of Japan. Simbolo ito ng kayamanan at prestige ng mga Japanese elite. Please share this video kung nagustuhan nyo at i-comment nyo naman ang feedback nyo below. Maraming salamat sa panonood.